Kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. na fake news ang bomb threat sa Bicol University kahapon. Sa isinagawang masusing inspeksyon, walang anumang pampasabog na natagpuan sa BU East, West at Daraga campuses na tinukoy na tinaniman ng bomba. Sa kabila nito, patuloy ang ginagawang investigasyon ng otoridad para matukoy at mapanagot ang nasa likod ng pagbabanta. Ang sinumang mapapatunayang may sala ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Nung araw din yun, kasama po ang Regional Anti-Cybercrime Unit 5. So nagkandak po ng nagkandak silang exploitation and preservation ng evidence yung nakuha po ng sender. Mag-aantay lang tayo ng result. Kasi ang mga post at ang mga account natin is parang may sariling identity yan. Hindi tayo makakagawa ng anumang account kung walang pinagsimulan na true identity. Malalaman natin kung sino po talaga ang nag-post nun dun sa Facebook account ng BUC. Dahil sa magkakasunod na bomb threat sa mga universidad, may mungkahi naman ang hepe. Siguro kailangan din lahat ng estudyante at lahat ng empleyado man or security guard, and to include kung sino man po yung madalas na nandoon sa isang establishmento is mag-join po sa mga drills na ginagawa po. Usually mapapattern din naman natin yan sa ginagawang earthquake and fire drill. Kasi yan po is during sa ganyang mga event, at least kahit paano po kailangan din ng alarm. Kung may capacity man lang ang isang establishmento para mag-hire ng K9, mas maganda po siguro. At yun po siguro yung ID system. Lahat ng papasok at least may ID. Ngayon kung sakaling hindi kilala, kahit paano mag-iwan man lang ng ID. Samantala, balik face-to-face classes na ang mga mag-aaral sa naturang universidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.